Amen. Tulog-tulog. Praise God. Amen. And we will trust in the Lord. Iwa pagka makadawa, madawag din mo ng karon. Kung una kayo malatian sa imong lawas, doon ay milagro karon. Kung naano sa ibabaw, sa bleachers, doon kayo malatian karon sa imong lawas. This is Pentecost. Pentecost speaks of deliverance. Pentecost speaks of miracles. Pentecost speaks of your healing. Pentecost speaks of signs and wonders. Signs and wonders. Alright? Ang igsoon, tanaw sa mo din sa taas. Ayaw sa mo view. Tanaw sa. Tanaw sa. Okay? Itaman yung tubig. Inani ang simbolo sa balaan ng Espiritu. Ibukbo. Pero, kung iunaan ita mga igsoon, sa pagbukbo sa maong tubig, ang gamiton sa Diyos ang atong dila para maglito ka sa nagkalain-laing pinulungan. Di talaga nito kung sarado ang baba nila. We will need sign language to receive the Holy Ghost. We need to speak in tongues. Kung ipo na ako ni karon sa akong baba nga sirano nawa sa padungang tubig, nayaw lang, nasayang lang. Pero kung apri ang akong baba, walay masayang. So sa pagka